stinky thing anymore. Yeah. Turn it down. Alright guys, magandang hapon. It's past 5 now. Finally, the Lowe's is here to deliver our refrigerator. Yeah, go. Where do you want the refrigerator? Like, let me open. I mean, is it easier if I do it through the garage or is it? Oh no, the front door is the biggest door. Oh, okay. Ayan sila, di-deliver na. Okay. Here's the kind of move the old one already. So it's easier instead of go through that one. It's gonna go with that one right there. Here's the old one. Yeah. You don't smell the stinky thing anymore. Yeah. Turn it down. Alright guys, finally, yung aming refrigerator ay nandito na sa bahay. Ayan siya. Ayan, naidating na. So ngayon, aalisin na lang tong mga plastic. Yan, mga plastic. Tapos, yan. Sinet up na rin siya nung nag-deliver para everything is working. Malamig na siya. So, yan yung loob niya. Ito yung napili namin na American made in. Yan. Yan yung itsura ng kanyang loob. Yan. So, ngayon ay tatanggalin naman natin itong mga tape. Mga tape niya. Yan. Yan. So, tatanggalin natin lahat ng nakalagay. Yan siya. Tapos may mga ganito pang nakakalagay. Water supply connection. Ice maker on. Ayan. Mga kung ano-ano. Tapos yan, alisin natin itong, kailangan ng ano dyan, scissors para matanggal siya. Alright. Ayan. Ito pala yung refrigerator side. Yan yung refrigerator side sa taas. Yan siya. Yan. Tapos, ito yung freezer side, yung baba natin. So, ayan. Tanggalin lang namin yung mga tape at saka itong mga styrofoam and everything. Kung ano-anong plastic. Tapos, update ko kayo mamaya kung anong itsura na. Two down. I don't know how to... Oh, I don't know how to do this. It's hard. Maybe... We need to try to do this. Oh, may ganito pa pala siya, oh. Remove and discard. Oh, remove. Alright guys, finally tapos na namin tanggalin yung mga plastic wraps and styrofoam and everything inside. So, ito na yung look niya.
Ayan na siya. Ayan na. Ilagay na rin namin tong mga ganito. Ayan siya. Ayan. Tapos, yung sa ilalim, natanggal na rin namin yung mga papel. Ayan. Wala na rin siya. Papel. Kasi ito medyo mahirap siyang alisin. So, si Habi magtatanggal yan. Tapos, guys, ito yung lalagyan ng ice. So, hinugasan na rin namin yan. Lalagyan ng ice. Diyan siya maglalagay. Tapos, dito yung mga freezer. So, ready to use na. Makakapag ano na kami ng rep. Yay! May rep na kami. Thank God.